Tignan natin doon. Sayang guys, natatagak lang sila lahat. Oh. Look, ang dami. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning guys! Ang aga ko guys, nagising. Ang aga nagising ni mama, pakain sa mga baby. Si Dimples ayaw kumain. Roxy, get out over there. Si Dimples ayaw kumain. Okay, Dimps, I'm not giving you anything. You think you'll get something? Go eat your dintin. Good morning! Kagigising ko lang talaga. And then, nag-glasses ako kasi cellphone, guys. Yung cellphone is sobrang... Yun yung gawa natin kapag umaga. Kaya ginagrab ko din ito kasi na-realize ko na yung ano natin, yung mata ko, kasi sobrang aga nag-cellphone, kinukuha yung cellphone. Nasa tabi kasi. And, yun yung problema, guys. Kikita ninyo, andyan na yung ano, massage chair. Wala nang massage chair sa gilid. Kinuha ko na siya. Kasi si Tami, reklamo ng reklamo. Wala daw space. Hindi daw siya makapasok. Makapasok siya dito. Pero doon daw, mahirap daw siyang pumasok, guys. Ang loko-loko talaga. Good morning, everything. Good morning, guys. So, ngayon, pakainin na natin si Roxy Calls kasi nagtingin-tingin na, guys. Look, are you waiting for your turn? You waiting for your turn, love? You hung? Adoy. You're waiting. Huh? I love you, love you. I love you so much. Okay? Si Misty pala, guys, natutulog pa. Nandun pa siya sa bed. What is she? I love you. Nagising ako 4 o'clock. So, ngayon, sabi ko, ayaw kong bumangon. So, ngayon, it's 6:20. Madilim pa sa labas, guys. Kasi pa-winter na tayo. Pa-winter na tayo. Matagal makita yung araw and also mabilis. Yan kapag pa-winter na, mapapifeel mo na siya kasi yung mabilis dumilim, matagal umaraw. Paminsan, mga 7 o'clock, yun pa yun makikita mo yung labas na nagki-clear na konti. So, dito, ang dilim-dilim. Tignan nyo naman. Ang dilim-dilim sa labas. So, hindi ako nag-vlog kahapon. So, ang ginawa ko, guys, buong araw is nagpahinga. Nag-edit. Yung pahinga ko is edit, guys. Kasi kapag pahinga lang ako, hindi nag-edit. Yung pahinga ko is edit na. And then, after that, pagkahapon na, sabi ko, maglinis nga ako. So, nag-vacuum ako. Kinuha ko yung chair doon. Binacuum. Nag-vacuum ako. Silinis ako sa CR. And then, punta ako sa basement, nag-vacuum. O, yung sa laundry area, nag-vacuum patong basement. So, kumusta po ang iyong buhay diha? Kumusta? Inom tayo ng tubig para hindi tayo magkasakit. Kasi tubig is the best. Kailangan mong uminom ng tubig para yung tiyan mo is tubig yung bagong laman sa umaga. Yun, guys. Tubig. Kasi maganda, guys. Pag tubig talaga, iba yung pakiramdam. Hello, everything! Guys, ano ng oras? It's 7:46 na. Alam nyo ba, gagawa lang tayo ng banana bread. Yung saging ko is, na talaga, sobrang hinog na siya, guys. So, it's time to, bake na para hindi malatapon. Diba? Ilabay na sad. Kalas-kalas lang tayo. Rutaan ni dato. So, lutuin. Gawing banana bread. Kasi ang asawa ko bumibili ng mga ganito. And then, hindi niya kakainin. Kasi hibawal din sa kanya kasi. So, ang alam niya, kapag hindi makain, ginagawa ko siyang banana bread. So, alam nyo naman, guys, kung paano ito gawin. Kasi, na-post ko na po ito sa dito sa page sa YouTube. Yun, alam na des. So,
So, yun yung ano, alam na this. Ito yung banana at saka butter and then sugar. So, yung minimix ko lang siya, banana. Well, minix ko muna yung ano, yung sugar at saka butter. And then after that, pagkatapos mong ano yung saging, imimix muna siya dyan. So, yun lang. Simple lang siya, guys. This is, ano pala siya, ano pala ito, guys. 3 banana, 1 butter, yung stick ng butter. And then, 2 egg. And then, yung sugar is 3/4. Yung sa measurement, sa 3/4 ko siya nilagay. Itong, ano naman, itong powder natin is 2 cups of all-purpose flour. Baking soda, 1 teaspoon. And then, salt, 1/4 teaspoon. Yung, ano, konting salt. Yun lang. And then, imimix ko lang ito siya, guys. Yeah. Alam nyo naman. And then, imix mo siya pa ganito. Ang alam ko is, hindi mo siya i-mix ng i-mix na parang maging dough na siya. Parang ano lang siya, magbasa ba? Ganon. 1 ano lang siya, ganito lang. Parang tuyok dire. Ito tuyok lang sa gilid. And then, sa gitna. Ganon. And then, kailangan lang siyang mabasa. Yung ano niya, flour. Huwag nyo gamitan ng hand mixer. Ganito lang ala. Ganito lang talaga. Oh. Dahan-dahan hanggang wala ka nang makitang powder. Yan na siya, guys. So, ang gagawin natin, dahil na-mix na siya, pwede din siya, ganunin nyo lang siya ng butter. Parang i-ano no lang siya. Parang pahira ng butter. So, ito yung gamit ko. And then, i-ano na lang natin siya dito. Ang bango, guys. Okay, ito na siya. I-bake na natin for 60 minutes. It's time for harvest. Again, guys, kasi ang dami na namang kamatis. Okay. Tingnan nyo ito, guys. Tingnan nyo. Oy, bakit ito nawala, oh? Oh, may kumain. Holy cow. May kumain sa dahon. Kamunggay natin. Yay! Hindi ko alam nangyari dito. Meron na naman tayong i-harvest. I-harvest tayo, guys. Dito ko lang yan ilagay. Look. Another talong. And let's see kung may talong pa ba. Okay. Ang daming bunga. Oh, tumaas ang bilis. Ang bilis tumaas. Dito pa. Oh. Tumaas, humaba, whatever. Uy, meron dito isa. Omelet ko to bukas. Omelet. Uy, meron dito. Nagtatago. Nagtatago, guys. Straight na straight. Ibigay ko to kay Lordy. Kasi hindi ko nabigyan. And, merong hinog. Hala, ang daming hinog. Oh. Hinog. Oh. At saka meron pa dito isa, oh. Hinog. Tingnan natin sa baba. Ay, meron pa dito din. Meron pa dito isa. Oh, ang daming bubuyog. Uy, ginoo ko. Bubuyog. Uy, bubuyog. Roxy. Roxy, I sit now. Ito, guys. Para tindig siya ba? Kasi nahiga siya. Sa bigat. Sa bigat niya. Ang dami kasing bunga. Tignan nyo dito. Look. Gusto ko ipakita sa inyo. Look. Ang daming bunga. At saka dito. Dalawa dyan. Look. Look, ha?
So nabibigatan talaga siya. So kailangan siyang i-support. Ito dito isa lang. Dito isa. Meron bang ano dito? Meron pang hinog. Ay wala na. Ito. Uy, bakit itong kamatis? Ano na siya? Na-overripe oh. Na-overripe siya. Ay, na-overripe siya. Roxy, my goodness. Bubujog. Bubujog. Look, nag-open up siya guys. Ito. How about this? Meron pa doon. Kunin natin na. Kamatis guys. And I think ito siya is talong. Talong o string beans. String beans. Maliit pa yung iba. Dito sa gilid oh. Ito. Ibigay natin sa kanya kasi hindi natin nabigyan ba, diba? Kasi yan. Ito. Ito.
Hi guys, nakapag-harvest tayo. Doon niya. So bago niyan, itong banana bread. Banana bread. Ilagay ko lang ito dito sa container para sure na hindi siya langawin. Ito yon ang saya ng harvest natin. Ito is kana Lloydie. Look. Lloydie po ito. Kasi meron naman akong mga... So kukuha lang ako nito isa kasi masarap ito sa egg. So yan, kukunin ko lang isa. Isa lang kang Lloydie. Dalawa pala. So ito, bukas to ng umaga para sa egg ko. Yun. So yun lang. And then ito, ibigay ko na sa kanya. Ilagay ko lang ito sa ziplock. And then siya na lang maglilinis kasi may mga, alam nyo naman, walang fertilizer, organic na organic. So kaya meron talagang kumakain. Alam nyo naman, ganyan talaga ang buhay guys. At saka itong mga tumitong ito, nag-smile siya guys. Yung parang nag-iisi na ba? Yung parang nag-open up. Kasi ganyan yan siya kapag sobrahan na hinog. And then ulan ng ulan. And then yun. Look. Fresh na fresh yan. Walang ano. Oh. Ibigay ko lang sa kanya. Sayang naman. Hindi natin itapon. Uy, kaluka. Ibigay ko yan sa kanya. Diyan lang muna. Siya na maghugas. Siya nang mag-ano. Kasi hindi ko na yan nilinisin. Magkita pala kami, guys. Ito na yung tomato ko, guys. Ito siya. Saya, diba? Tumaas. Yung sumaya siya. Look. Diba? Kailangan mo siyang anuhin. Ito siya. Parang namamatay yung dahon niya. Look. Nag-brown. Nag-brown yung sa mga gilid-gilid ng dahon. So, kaya parang nahirapan. Pero sa ibabaw, nag-start na rin siya dito. Hindi ko alam kung anong dahilan. Baka dahil sa wala. Hindi siya talagang nakaviran. Kailangan siyang i-cover para hindi maano yung tubig. So, yun siya guys.
Tignan natin doon. Baka meron pa. Dito. Sayang guys, natatagak lang sila lahat. Oh. Look, ang dami. Doon din ang dami. Then dito, oh. Sayang lang. Oh, dito lahat, oh. Look. Diba? Look, nahulog lang lahat. Wala na talaga. Wala na eh. Kunti na lang. Look, maliit na din. Wala, last harvest na to. Last harvest. Doon sa ibabaw kasi hindi makuha. Yan. Ang daming nakukulog eh. Look, sayang lang. Yung palagi ko kinukunan pala is ito lang. Isang puno. Yan. Yung iba is ano, hindi na.